Hello guys! Welcome back to my channel. Ito naman si Tita Jen, and ang bubuksan naman natin ngayon ay yung binili ko na Esquire magazine ng Winter 2020-2021 edition na ang cover ay BTS. Samahan niyo akong buksan and pakita ko sa inyo ang loob. Kung BTS Army ka, fan nila or curious ka sa kanila dahil hindi pa sila kilala, and this video is for you. Nakalagay dito ay $7.99. Pero nabili ko to sa Shopee. Ayan, nasa page, ayan, buksan natin, nasa page 68 sila. Ayan. And 10 pages yung kanilang article. Ayan, enjoy! And don't forget to subscribe. Thank you!